natutulog po si Jollibee. Alright. Ay, nakamatay noon. Tingnan pa siya ng jiwa. Alright. Okay, si Jollibee na board. Oo, malapit daw ng kanan. Kailangan na. Okay. So this time, isabayan natin si Jollibee kung pinakabuong iyang wish for Ella. Right. Siya yung okay. Nasa yung baloka, wish for Ella. Right. O, kapag na yung favorite yung siya. 1, 2, 3, 4, 5. Ayun. Hindi mo ganda. Alright. Kaya siya yung baloka wish. Ang unang wish ni Jollibee for Ella, ikaw Ella, ay lumaki, strong and healthy katulad ni Jollibee. And of course, katulad ni Betty. O, kakain ka daw ng gulay, ng fruta, at matutulog sa bakon. Sa dali ng alright. Ang second wish ni Jollibee for Ella, ikaw Ella, ay lumaki, matalino at number 1 sa school! O, dapat mag-study din ka o maayo. Di mo ang laban. Alright. Ang third wish and last wish ni Jollibee for Ella, ikaw Ella, ay lumaki, always happy katulad ni Henry and of course katulad ni Jollibee! Alright, let's put it up your hands to Jollibee and Henry. Alright. Thank you so much. And of course, okay. Bigyan natin ng konting space.